Hello guys, nanamisa kawa-kawa mo ni agianan nara are Pagpili lang mo sa inyong cottage ma'am, no? oh, bisag asara Bisag asa ma'am, pwede sa payong-payong, pwede sa kaning sinang ato, pero lahi lang tong sa tabok sa hanging bridge ma'am, kay tag 500 naman tong ato. oh Dari alang alin ni ma'am. oh unam kay na yung nalaka nay bukat ning bag na ba so guys mo na ni ang kawa-kawa huwag pa ko kagiyang ako ang hagdanan naman siya hagdanan god so ano pa ko yung bag aray pahuway pa ko gihangak ko og saka limpyo ka ilang mga cottage. Wala ito ba nang dire? Nangutan na ka dito wala. Wala. Pangutan na. Ano ang bridge. Kusan ang bag be? Kusan ang baging be? Chicken. Hanging bridge. Juben. Ano man gidubin ito? Jesus Christ. Jesus Christ nga. Juben Christ na lang unta. Ano ka sa hanging bridge, Ben? Panda, second placer for being outstanding tourist. Lack of recognition. Ay, sabi. Pusing pod. Mana? Ha? Ay. Mana? Dito pa dre ay sa dalan. Odriya. Hoy, 6 dra ko lang. 6 dra lang. Apa si Jem dito sa taas? Dire na alam ha. Lakaw na! Mata mga ka dito sa kuan. Bantay. Sus! Ay! Ayaw, lukso ha. Survival mo.
Palitaw na. Wala naman pang panutaw. Dito. Tara, naayag ka ng panaka.